So hello everyone, sa tutorial na to, tuturo ko sa inyo kung paano i-modify yung look and feel ng JavaSync project nyo gamit yung flat slop swing look and feel. So dito sa baba, makikita nyo yung default look and feel ng JavaSwing components. Tapos dito naman is yung modified niya gamit yung flat and loop. Then dito may light mode and dark mode tayo. So dito sa browser is, open lang tayo ng bagong tab. Tapos search natin yung flat slop. Dito is, click natin yung JForm Designer. Then scroll lang tayo pababa. Pag nakita na niya i-download, is punta kayo sa Maven Central. Dito sa Maven Central Repository, piliin natin yung Flatlap na may latest version. Yan yung 3.4.1. Dito sa upper right side, dito sa Apache Maven, kailangan natin i-copy yung dependency niya. Yan. Tapos babalik na tayo sa project natin. So dito sa project natin, naka-Maven nga pala ako. Ayan. So dito, punta tayo sa project files. Collapse lang natin siya. Then dito sa pom.xml, open natin siya. Then sa loob nito is, tatype lang natin yung dependency. Ayan, lalabas siya and then enter. Then sa baba nito, tatype ulit natin dependency with. Ayan. Tapos put lang tayo ng space sa loob nito. Tapos i-paste natin dito yung kinopy natin kanina. Ayusin lang natin yung structure niya. Ayan, okay na yan. Tapos makikita nyo, after natin ilagay siya sa pom.xml yung dependencies, kusa niya nang ini-import yung plotslop.jar files niya sa dependency natin. X na natin yan. Punta tayo sa source packages. Buksan natin tong package na to and click natin login frame. Dito makikita nyo is may ready to use na ako na login. So, i-run natin siya para makita nyo yung default look and feel niya. So, ayan. Then, punta natin tayo sa source code para i-modify dyan. Dito is punta lang tayo sa static void main method natin. So, dito is, ito yung gagamitin natin code. Alin sa dalawa is gagana, no? Pero mas recommended ko to kasi maikli lang yung syntax niya. So, dito sa loob ng main method natin, type lang natin yung lot light love and then control space natin siya para lumabas yung class niya, then enter, then dot, then lagyan natin yung setup na method, then lumabas na siya. Then huwag niyo kalimutan yung semicolon. Try natin siya i-run para makita natin yung look and feel niya. So dito is open din natin yung una nating result. So ito yung default look and feel natin. At ito yung modified natin using flat light love. Then try naman natin dito yung dark mode. So dito instead ng light is palitan lang natin siya no dark na word. Yan. So nagkakaroon siya ng error kasi hindi pa natin siya na-import. So click lang natin to. Then import natin siya. So makita niya naka-import na siya. Then tara natin siya. Yan. Buksan ulit natin yung dalawa pa kanina. So yan, ito yung default look and feel niya. Ito naman yung modified using Flatloaf. So yan. From default look and feel to light mode and dark mode look and feel.
So, yun lang.